May lalakad ka ba? Nilakad ako ngayon. Kumusta yung trabaho mo? Oo. Okay ra. Magkikita kami ni Maring Marites. Tapos? Pupuntahan na kami. Pakis nga muna yung damit ko. Mamaya na ako maliligo at aalis na kami mamaya. Pupuntahan ko muna siya para sure kung saan kami pupunta ngayon. Ito ba yung gamit mo? Ito? Oo. Ihanda mo na, ilagay mo na dun sa siyara para pag darating na ako didiretso na lang ako ng ligo. Init. No, no, what? No, no. No, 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 no. No, no, Napakatagal naman magbukas. Kanina pa ako kumakatok. Mami, bakit? Bakit balik kayo, Mami? Ano nangyayari dyan sa mukha mo? Hindi, wala. Ba't balot na balot ka? Di ba sabi ko magligo ka na? Hindi, kasi mahinang tubig kasi. Nasaan na yung damit na At aalis na kami ni Marites. Nasaan na yung damit ko? Na pinapahanda ko sa'yo. Nasaan na? Ano ba kasi yan? Bakit ano ba yan? Bakit ka? Ang init-init. Ah, Ano yan? bakit? Lipstick ko ba yan? Ha? Ano yan? Bakit may ganun ka? Gusto naman ko mapareha sa'yo eh. Ano gusto mo pa rin? No, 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 Mag-asawa no. kayo, kinakayo mo ko? Ano